Umayos ka! Ayos. Ang daming kalakal dito. May pambili na kami ng pagkain ni Pugoy. Saan ba kasi yung bahay nila Myla dito? Miss, sino pong hinahanap nyo? Ano ba yan? Di man lang mag-chat si Myla kung saan yung bahay nila. Kuya. Kuya. May dumi ba ako sa muka? Ah? Wala naman, miss. Akala ko may dumi. Kung makatitig ka naman. Miss. Sungit naman niya. Pero maganda siya. Saan kaya nakatira yung babaeng yun? Sana makita ko siya ulit. Kuya, kuya, anong iniisip mo at nakangiti ka pa? Ikaw talaga. Nagmo-moment ako dito eh. Bakit kuya? Ano bang iniisip mo? Wala naman. May nakita kasi ako magandang babae dun sa kanto kanina. Kaya pala nakangiti ka. Oo. Kaso, hindi ko alam kung saan siya nakatira. Bakit kuya? Di mo ba kinausap? Hindi nga eh. Hindi pa ako pinansin. Dapat kasi kuya, kinausap mo para alam mo kung saan nakatira. Oo, sige. Kakausapin ko siya pag nagkita kami ulit. Sige na. Mauna na ako. Ikaw na bahala dito sa bahay. Oo kuya, ako nang bahala dito. Huwag kang mag-alala. Sige na. Alis na ako. Bakit mo nagawa sa akin yun, Renz? Bakit? Akala ko wala kang babae. Ayos. Hindi na masyadong masakit pa ako. Teka, parang yun yung babaeng nakita ko nung nakaraan ah. Ba't parang malungkot siya? Malapitan niya. Ginawa ko naman lahat para maging mabuting girlfriend sa'yo.
Miss, may problema ba kayo? Huwag mo nga akong kausapin. Bakit? Kilala ba kita? Huwag mo nga akong lapitan. Bakit? Sino ka ba? Nakita kasi kita na malungkot. Kaya lumapit ako. Nagbabaka sakaling baka makatulong lang. Wala ka nang pakialam. Sige na, alis na ako. Si Miss maganda yun ah. Hi, Miss. Ikaw na naman? Ano ba lang pangalan mo? Ba't mo tinatanong? Umalis ka na nga! Bahaw-bahaw mo. Miss, may sinasabi ka ba? Wala. Bakit? May narinig ka ba? Salamat ka, maganda ka. Kung hindi, Oh, anong pinupulong-pulong mo dyan? wala, Miss. Bakit? Ano bang kailangan mo? Ano kasi? Gusto ko lang kasi magpake. Oh, hello ate. Oo, sige. Papunta na ako dyan. Oh, anong tinitingin-tingin mo dyan? Malis ka na nga. Panira ng araw. Hoy! Ano ba? Umayos ka! Miss, ayos ka lang ba? Oo, salamat. Miss, nasaktan ka ba? Hindi naman. Maraming salamat ulit ha. Wala yon. Basta sa susunod, mag-iingat ka na. Oo. Ang ganda talaga niya sa malapitan. Hoy, kuya. Hindi ka na gumagalaw dyan. Wala. Ako nga pala si Marga. Brian. Uy, kuya, tara na, para makarami pa tayo. Marga. Pasensya ka na. Sige, mauna na kami. Sige, salamat ulit ha. Hi, Marga. Oh, Brian. Ikaw pala. Upo ka. Salamat nga pala kahapon. Buti, nakita mo na may sasakyan.
Ah, wala yun. Eh, kamusta ka naman? Eto, ayos lang. Siya nga pala, ba't di mo kasama yung kapatid mo? Ah, si Bugoy. Ayun, naiiwan sa bahay. Ah, ganun ba? Ah, siya nga pala, Marga. Kamusta ka na pala? Nakita kasi kita sa plaza noon, na malungkot. May nangyari ba? Ayos. Hindi na masyadong masakit pa ako. Teka, parang yun yung babaeng nakita ko nung nakaraan ah. Ba't parang malungkot siya? Malapitan mo. Ah, yun ba? Pasensya ka na kung nasungitan kita nun. Ayos lang yan, Marga. Yung boyfriend ko kasi, pinagpalit ako sa ibang babae. Nakita ko sa Facebook, nag-post yung babae niya. Hindi ko lang matanggap na magagawa niya sa akin yun. Huwag ka nang malungkot. Sige ka. Pag lagi ka nakasimangot, papangit ka niyan. Ikaw talaga, Brian. Masyado ka mapagbiro. Oh, yan. 'Di ba? Ang ganda mo pag nakangiti ka. Salamat, Brian, ah. Medyo napagaan mo yung loob ko. Wala yan, Marga. Basta, pag kailangan mo ng kausap, nandito lang ako. Salamat, Brian. Hindi ako susuko, Marga. Masasabi ko din sa'yo ang nararamdaman ko. Sige, Brian. Aalis na ako. Maraming salamat ulit, ah. Marg! Tao po. Tao po. Tao po. Oh, Brian, ikaw pala. Halika, pasok ka. Upo ka muna. Buti na padalaw ka, Brian. Marga, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Anong ibig mong sabihin, Brian? Marga, mula nung una kitang makita, nabighani na ako sa'yo. Hindi ko inaasahan na makikilala kita. Ano ba lang pangalan mo? Ba't mo tinatanong? Umalis ka na nga! Bahaw-bahaw mo. Marga, gusto kita. Brian, gusto din kita. Talaga, Marga? Gusto mo din ako? Yes! Uy, umupo ka nga. Nakakaya sa mga kapitbahay. Marga, pangako, hindi kita lolokohin.